Hi there, this is Alma and you are back again to my channel. I'm making informative content here in my channel, so if you are new, please consider subscribing and click that notification bell button. Guys, kung mapapansin niyo po, may bago po yung backdrop natin sa likod, yung red, may red backdrop na ako sa likod. So, if you guys like my backdrop or kung gusto nyo palitan, kung ano bang gusto nyong gawin kong backdrop, just comment below sa mga suggestions nyo po. Ila po ng pandemic crisis natin ngayon sa COVID-19, isa-isip po natin at mag-iingat po tayong lahat. Let us keep safe, avoid po natin yung mga public places, at syempre maghugas po tayo ng kamay, stay healthy po tayo palagi, at saka take po tayo ng vitamins or kumain po tayo ng mga masustansyang pagkain, ng mga prutas, ng mga gulay. Iwasan po natin ang crowded na lugar, yung mga matao, mga mas maigi po na magstay na lang muna tayo sa ating mga bahay para ma-video, dahil mahal na mahal ko ang mga subscribers at viewers ko, ay magbabahagi na naman ako ng kaalaman para kung paano maging kakaiba ang dating ng mga comments niyo sa YouTube. Kung napapansin niyo po yung mga comments ko sa YouTube, may mga comments po akong naka-bold, naka-italic, at saka may isa pa akong i-share sa inyo ng technique ba tawag doon? Or secret ba? Basta technique para maging kakaiba ang dating ng comments niyo sa YouTube. So kung gusto niyo po itong malaman, just keep on watching this video. Guys, go directly to your YouTube app. At maghanap po tayo ng video na pagko-komenta natin. So, dito na lang tayo sa recent video ko. Itong How to Fix Cracks of Plastics Using Cigarette Butts by Ryan Nagandang. Anyway, si Ryan po pala ang husband ko. So, sinubukan niyang mag-produce ng content, sabi niya. Kaya, yun, nilagay ko sa channel ko. Support niyo po ang first video niya. So, eto po, 3 days na po ang video niya. Tumabot na po siya ng 115 views sa video na ito. So, dito tayo magko-comment. Ito natin iti-testing yung mga comments na gagawin natin. Yung mga techniques sa comments na gagawin natin. Okay. For our first technique, ang gagawin natin is yung bold. So, bago kayo mag-comment, maglagay ng comment niya dito, ang first, tawag doon, symbol na ilalagay nyo sa comment nyo ay itong asterisk. Yan. So, sabihin natin, mag-comment tayo ng nice tutorial. So, ganyan. So, pag tapos na kayong mag-type ng mga comments na gusto nyong i-type, ilalak lang natin siya using this asterisk. Ilalak lang natin yung comment natin using this asterisk as well. So, bale, yung asterisk, ilalagay niyo first at pagkatapos ng na-compose yung comment. So, sa simula, tsaka sa huli. So, magiging ganito siya. Tingnan natin. Yun! Yan, kung makikita, kung mapapansin niyo po sa comment ko, na nice tutorial, so ayan po siya, naka-bold po ang kanyang letters. So, yan yung first technique, yung naka-bold ang kanyang letters. Another one, edit na lang natin ito. Another technique, para maging kakaiba yung mga comments mo dito, ay itong underscore. Yan, underscore. So, ganun pa rin yung comment natin, nice tutorial. So, first at saka last. Okay, yan sa simula at saka sa dulo. Dapat lagyan nyo ng underscore.
tingnan natin kung ano yung mangyayari. Ang magiging itsura ng comment nyo. So, yan, naging paslan siya. Italicized. Ganun ba yung term? O basta ganon. Kaya lang medyo na parang naputol yung L. Yan, basta medyo na may yung forma niya is pa-italicized. Ganon. So, yan yung pangalawa. At ang pangatlong technique para maging kakaibang comments niyo sa YouTube ay ito. Burahin natin ulit. Ay, ito. Yung minus sign. Yan. Minus sign. So, ganun pa rin. Nice tutorial. Nice tutorial. So, ganun pa rin guys. First at saka last ng comment niya. So, bago, simula at saka huli yung ilalagay yung minus sign. So, dapat magkadikit lang siya doon sa last letter ng comment na ilalagay mo. Walang space dapat. Okay? So, yan. Yan yung magiging itsura niya guys. Para siyang may line. Ganon. May line ang comment nyo. Ganon. Yan yung naging itsura niya guys. May line yung comment nyo na pa ganyan. So, yan. So, yan yung tatlong technique para maging kakaiba ang dating ng mga comments niyo dito sa YT. So, try natin silang pagsabayin sa isang comment. Minus. Dito asterisk. Put first asterisk. Good. Dapat magkadikit lang siya guys. Huwag niyong lagyan ng space kasi hindi siya i-effect. Hindi siya i-effect. Basta ganun. So, asterisk at saka underscore. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan. So, makikita nyo dito sa nice tutorial, may line. Dito sa good, naka-bold siya. At saka dito sa great, naka-slant siya, naka-italicize siya. Yan. So, yan po yung tatlong technique na ibinahagi ko sa inyo ngayong araw. Sana po gamitin niyo yung mga ganito para maging kakaiba naman yung mga comments niyo dito sa YT World. Kung may video suggestions po kayo na gusto nyong gawin ko sa channel ko, mag-comment lang kayo sa ibaba. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Click that notification bell for more updates and more upcoming videos. See you to my next one. Bye-bye!